Dito na yung ating last ride. Uy! Delikado yun, nasa kurba. Uy! Loko yun, grabe. Ito na naman isang ride ng WeAre1PH. And di tayo naka-R1 ngayon. Sama natin yung Vice President ng WeAre1PH, si Lewin. Ang daming carbon parts. Ito gamit natin, H2. Yan, hindi siya sobrang ingay yung idle niya. Yan, marami rin carbon parts, carbon lodi. Supercharge nito, kulay silver pa. Ngayon, meron ng kulay red. So, ano pala tayo ngayon? 6 tayo, 4 na R1, isang ZX-10R at isang H2. Grabe yung ingay. Sarap sa tenga. Kami natin si Kernel. Siya ng R1. So tumayo na tumayo eh. Pero ganun pa man, sarap gamitin ng H2. Grabe, part gear, walang buwelo-buwelo. Parang yung torque niya parang naka second gear pa rin. Lakas pa rin talaga ng torque. O talaga yung supercharge power. Bigat lang talaga sa likuan. Ano lang yung mag-wrestling. Nakaka-relax naman to. Let's go. Fly-by tayo, fly-by. Demonyo tong H2 talaga eh. Demonyo sa tulin eh. Uy! Grabe yun, no? Yun lang. Delikado yun, nasa kurba. Buti na lang, chill ride lang tayo. Ano? Medyo na-feel ko na yung difference nung bigat niya compared sa mga R1, 66R. Talagang mas babarasuhin mo siya eh. Lupit oh, naka-carbon load yung mags oh, Rotobox. Mags pa lang yan, isang big bike na. Grabe. So yun na nga, natapos na tayo mag-breakfast. Ito na yung tsura ni H2. And di pa ako nakaisip ng pangalan. And ito na rin yung ating last ride. So yun, supposed to be 4 keeps natin to eh. Kaya lang masyado na talaga maraming factors kung bakit natin siya kailangan i-let go. Pero someday malay natin mapagbalik loob tayo. One of the best bike na nagamit ko at nagkaroon tayo. So medyo challenging. Yun, sibata tayo. Sir. Ayoko na mag second gear sa liko.
Pag napagas ka, ang lakas eh, nagwawabol. Yung third gear niya parang first gear yung lakas ng torque. Yung manok. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay. Hoy! Another one. Sumasalubong ha. Loko yun, grabe. Masalubong to mga to oh. Grabe. Antik na yung ambulansya. Pag yung ambulansya huminto, kasama ako dun. Mga pasaway. So, pwede naman maglaro ng hindi sumasalubong gaya nito oh. Wala ka sumasalubong eh. Mandadamay pa, di ba? Pag blind corner, wag mong sumalubong. Nakakatakot yung sumasalubong. May naka-H2 din. Iwan kaluluwa. So relaxing. Relax lang talaga. Ayun, so eto na guys yung motor na literal iwang kaluluwa. Ayan no, so sobrang lakas eh. May iwanan talaga yung kaluluwa mo dito. Yung base niya eh no, lakas ng base. Flyby. Grabe. Napaka-traffic na po. So yun guys, ang kagandahan nitong H2 na first generation H2, wala pang mga Euro emission dati. Kaya hindi siya restricted, mas wild ang makina. Hindi kaya sa mga bagong H2 ngayon. Yung mga H2 carbon ngayon na naka TFT na, may mga Euro 5 emission na yan, may mga restriction na, kaya mas behave na yung makina, hindi kaya ito. Mas nagwawala, mas demonyo kumbaga. Sibat kong sibat, para siyang rocket ship. Tapos sabay nag-traffic.
So very relaxing. Para lang siyang sport touring pero medyo subsob. Pero ganda ng suspension guys, kaya ang isang H2 ay for keeps, pero mamimiss mo yung nimbleness ng mga lightweight super bikes dito. So yung pinaka disadvantage niya yung kanyang weight, medyo mabigat talaga siya. So yun lang yung pinaka nakikita kong disadvantage dito kay H2 Gen 1. Yung clutch niya medyo matigas, or baka kailangan lang palitan yung brake fluid niya kasi hydraulic clutch to. So naka brake fluid siya, makita nyo rin sa left side. So baka yun lang naman siguro. Yung exhaust sound, panalong panalo. Smooth engine, wala masyadong vibration, magandang suspension, and yung adrenaline na bibigay sa'yo ng torque ng supercharged engine. Wild. Gravity. Ayan, iwitin. Yung tropa natin, shoutout. Maybe, Jonathan. Ninja H2, the most powerful road legal ninja. Ang kulay, ng forma, parang alien.